Sa wakas, nang mawala ang usok sa paligid ay nakangiting mga mukha ng mga kaibigan niya ay nakita niya pero ang nagpaiyak sa kanya ay nang makita sa Belinda, sa Davis, ang mga katulong sa Montefalco Mansion at si Leander. Tinakpan niya ang mukha gamit ang palad at napahagulhol siya pero may init na mga bisig ang yumakap sa kanya mula sa likuran. "This is unbelievable," she mumbled. "This is more unbelievable," he also whispered. Kapag kuwan ay umere ang intro na isang kanta na parang pamilyar sa pandinig niya. Bata pa siya nang sumikat iyon kaya nilakhan niya ang tenga. "Sus ko po." Maluha-luha siya, lalo na napatakip na muka at umiiling na humagulhol na naman. Nang boses ni Terence sa likod niya ang umalingaw-ngaw. Bakit kumakanta ang asawa niya? Umalis ito sa likod niya, bit-bit ang isang piraso ng rosas na pula at kahit na parang wala ito sa tono, ay magandang pakinggan ang boss nito dahil natural na paminsan-minsan ay namamaos. Nakatanga si Fiona na humabol ng tingin sa mister niyang bakit parang lalong pumopogi sa tuwing tinitingnan niya. Inabot ni Terence ang kamay niya at tinanggap naman niya kaagad. He slowly swirled her and she ended up in front of him. He playfully nudged her nose using the red rose. Tumingin siya sa mga mata nito na kumikislap at mukhang proud naman sa sarili nito. He doesn't look corny. He looks cute. He looks respectable. He looks like himself, the real him, the hidden precious side of Terence made only for her to see. Niyakap siya nito kaya naman pumikit siya at yumakap din. Parang ari nila ang mundo at walang ibang tao kung hindi sila lang. He's singing and dancing him sweetly. Napahagikik siya nang makita niya si Carla na inaalog si Marlo at ang mga katulong ay magkakayakap sa likod ni na Davis at Belinda. Tumikal si Terence ng kaunti sa katawan ng asawa niyang walang tigil sa pagluha. He touched her cheek and squeezed her chin. He's doing a great job. He doesn't look like an idiot. Thumbs up for his serenade, planned by his friends. Kahapon bago siya umalis sa condo ni Zale ay nakakasana ang lahat. 10:00 siya ng gabi inihatid ni Leander sa bahay ni Fiona at ang dalawang bata ang naabutan niya nagising sa sala. Gamit ang susi niya ay malaya siyang nakarating sa kwarto ni Fiona nang walang ingay. Walang katumbas ang sayang nararamdaman niya na makita itong natutulog sa kama at naluha pa siya sa sobrang pangungulila. But of course, she's always enticing in his eyes. That's why he kissed her first and tasted what belongs to him. Only for him. Ngumiti siya ng tipid at ang sukli doon ay isang matamis na halik at yakap. "Diyos ko, mahal na mahal kita. Hindi ko akalain na mararanasan kong maharana sa modernong panahon na to." Maluha-luha pa rin ito na nakasubsob sa dibdib niya. Thumbs up naman sa kanya si Narisi at Kat. "Kasado na rin ang mathematics dance sa kasal niyo." Biro na Rizzy kaya naiiling siya. Of course, he'll do everything for Fiona. Hindi naman pala kabawasan sa pagkalalaki niya ang magtapat, magpakita ng pagmamahal at magmukhang gago. "Salamat." Pinahid ni Fiona ang mga luha. "Bakit mo ko binivideo, Leander?" "Oh, sorry. On Faustina's request. She said she wouldn't miss his only nephew's serenading moment. It's a success." Ani naman noon kaya lumabi ito at tumingala sa kanya. Pinatulis ni Fiona ang maninipis na labi kaya naman kusa siyang humalik. Malamlam ang mga mata nitong itinuon sa mga magulang niya at ang mami niyang kumikera rin ay pasinghot-singhot. Ibinuka na Belinda ang mga braso at tinanguan ng asawa niya. "Namiss kita, anak." Fiona sobs as she walks toward his mom while just watch. "Namiss ko rin po kayo. I'm sorry, Daddy." Nagmano ito sa ama niya na agad din naniyakap si Fiona at hinalikan sa ulo. "I am strict. I am dominant, but I am not narrow-minded. It doesn't matter if you and Terence married for the sake of his selfish concerns in life. I know that along with that, he wanted to make me happy and be proud. I could say I'm the proudest dad ever. Not because he became the mayor, but because he married and brought home the best woman who suits him. Finally, my son knows what endless love truly means. Come home, Fiona. Bring your siblings and give Terence time to be the best husband that he can be."
The old man patted Fiona's head and kissed it again. Tumango ito't pinahid na naman ang sulok ng mga mata. I'm pregnant, Daddy. What? Parang nabingi si Davis kaya nangiti si Terence sa sarili niya. We'll have granddaughter? Agad naman nausisan ng ina niya kaya nagkatinginan silang mag-ama. Granddaughter? Daughter? Yes po. Sis, no, Mommy Belinda. Oh God. Sabay na usal niya at ni Davis. Pati mga mukha nila ay isang expression dahil lalaki ang gusto niya at panigurado na lalaki din ang gusto ng daddy niya. Hindi naman sa ayaw nila sa babae kaya lang ay dapat sana mauna ang lalaki para may poprotekta sa babaeng anak niya. Ganoon din ang isip ng ama niya noon pa kahit na wala pa siyang asawa. Lumipad ang mga nagbabagang mga mata ni Fiona sa kanya kaya agad siyang nagkunwari na hinarap sina Carla at Marlo. Sige na, babae na kung babae at baka ituloy pa nito ang diborsyo. Langya lang, pehadong sasakit ang mga itlog niya kapag kasintari ni Fiona ang magiging anak nila. Baka ang buhok niyang blonde ay mangitim naman ng tuluyan sa konsumisyon. He looked back at her and she's embracing his parents once again. Hindi bali nang mamatay siya sa konsumisyon basta nagmamahalan sila at buong pamilya nila. Thank you for everything. Kamay niya kana Darwin at Sale na yumakap sa kanya. Anytime bro. We're friends now and you can always count on us. Tapik ni Darwin sa balikat niya. That's it now. Sagaw nito kaya tahimik na siyang naupo sa kahoy na salas at nanonood. Pinagmasdan niya ang kabuuan ng bahay ni Iyo na matagal na sigurong naging tirahan ni Fiona. It's small, not so cozy, not filled with things that are expensive but it served as the best shelter for his wife. He'll keep on renting it and if the owner will sell it, he'll buy it. Though the price is too high. He wants to show his children how simple their mother's life is and how that simplicity made his life complete. Tumitig siya sa bulto ni Fiona na nagbukas na isang malaking durian at yun na naman kaagad ang nilalantakan. Wala naman ibang pinansin sa dami ng pagkain kung hindi iyon lang. Nangamoy ang buong paligid at nagsipaglabasan ng mga tao matapos na kumuha ng pagkain. Takip ang mga ilong. Ang iba ay halos magkulay asul ang mga mukha dahil parang nasusuka pa. Oh my gosh, Mare! That's so stinky! Di ko kaya. Matawa si Kat na hindi lang si Rizzy papalabas at si Leanderman ay nakatakip sa ilong na lumabas din. Wow ate! Sobrang bango! Ani Marlo sabay labas ng batang lalaki. Siya ang naiwan sa loob na nakatingin lang sa asawa niya. Nagtitiis ng amoy. Bakit ba naiinis kayo sa durian ko? Ang bungo nga saka masarap. Di ba baby damulag? She smiled so cutely. Ngumiti siya. Ngiti na kakaiba. Masarap. He sounded horny again and licked his bottom lip, glancing at the juncture of her thighs. His wife blushed right away and walked towards him with a handful of her favorite fruit. Malambing ito nagpakalong sa kanya kaya humalik naman kaagad siya sa braso nito. Nang yakapin niya ito sa tiyan at hindi niya nagawang alisin ang labi niya sa balat nitong parang amoy durian na rin. He thinks he has to buy so much more and will ask an exporter to send durians in Dublin. Love mo ko? Anito saka nguya na nguya kaya naman tumango siya. Sobra. She giggled and offered her durian. Eat then. Sinarili niya ang pagniwi pero nakita niya na meron ito sa bibig kaya hinawakan niya ito sa likod ng ulo at saka kinabig. He kissed her at first but then bites the durian in her mouth and smiled in her lips. Kahit pakainin siya nito ng butiki steak o kay adobong palakay kakainin niya. Ganoon na siya katanga at wala na siyang magagawa roon. Masasanay din siya na araw-araw ditong sinasabi kung gaano niya ito kamahal at hindi ba nito kailangan pang magtanong pero iisa ang sigurado. Araw-araw niyang ipaparamdam ang halaga nito sa kanya. Hindi lang bilang asawa kung hindi bilang isang babae sa buhay niya. He owes her his happiness and she deserves everything from him. Most especially his respect and love. Pero seloso pa rin siya at ipagkakait ito parati sa ibang lalaki. Kunwari lang hindi. Ate, bilis ate! Sasayaw si Kuya Terence at ang dalawang takusa. Tili ni Carla kaya naman halos magkandara pa si Fiona papalabas ng banyo matapos niyang umihi. Bitbit ang laylayan ng kanyang reception gown ay para siyang maiihi ulit sa pagmamadali.
They're inside the famous number 25th Fitzwilliam Square in Dublin. Iyon ang mismong araw na tapos na ang termino ng asawa niya. Nakapanganak na siya at 2 buwan na si Snow. Babae ang unak nila at mahal na mahal ni Terence. Kahit na pagod sa trabaho ay parating nakabantay sa gabi at as usual ay nakikipag-unahan pang makadede. For now, she's still not allowed to make love. Patingin-tingin at pahaplos-haplos lang ang mister niya. Nagsasarili kaya sa awa niya ay tinutulungan naman niya. Napatigil siya sa pagtakbo nang makita ang lahat ng kalalakihan sa gitna ng bulwagan at nag-i-intermission yata. Susme! She laughs when her eyes met Terence's eyes. Naghihiyawan ng mga kababaihan at kahit si Daddy Davis niya ay nakapila. Hindi rin makatingin ang Mommy Belinda niya na namumula na ng sobra. Kasal na ulit ang dalawa at nangyari ang civil wedding noong makabalik sila sa Dublin matapos siyang sunduin ni Terence. Nandoon din ang mga kapatid nito na parang nagbago na rin naman, si Lambert at Josh. Nagiging responsible na ang mga iyon at pinatutunayan ang sarili sa bianan niyang lalaki. She giggled and lifted her precious daughter. Wala pa itong kamuwang-muwang sa mundo at parating tulog. Look at Daddy. He's going to dance. Ani sa anak na kamukhang-kamukha ni Terence. Ang buhok nito ay light ash blonde na ang kinalabasan dahil siguro dark ang buhok niya at blonde naman ang asawa niya. Ang nakuha lang ni Snow sa kanya ay ang kulay ng mga mata niyang berde. Lahat ay sa tatay na nito, lalo na ang labi na hugis puso. Umere ang intro ng remix ng kantang Mathematics Dance at kanya-kanya namang giling ang mga kalalakihan. Diyos ko! Takip ang mga mata ni Rizzy ay hindi ito makatingin kay Zale at ganoon din si Kath. Ang titigas ng katawan ng mga kumpare niya at parang nililindol na mga estatwa. Ang iingay sa loob at nagkakagulo ang lahat. Dinig din ang hiyawan sa labas dahil nandoon ang mga taga-Dublin. Nagkakasiyahan at may monitor sa labas. Nakasinlaki lang naman ng 30 plywood ata ang haba at lapad. Ang sagwa. Nagkatawanan silang tatlo at halos mautas siya sa itsura ng mga lalaking iyon na parang mga barakong baboy na nakawala sa kulungan. Nagsipaglapitan ang mga iyon sa kanila kaya napapiksi si Rizzy ng gilingan ni Zale at siya ay tawa naman ng tawa ng harapan siya ni Terence at gumiling ang balakang nito sa mismong katawan niya. Kung wala pala itong talent sa pagkanta ay bawing-bawi naman ito sa pagsasayaw. He's so good. He's so cool. He's really a changed man now. Tulad pa rin ng dati ito pero madaldal na ito at makwento lalo na sa kanya. Araw-araw sila nagkukwentuhan bago matulog at minsang nakakatulugan nila ang bagay na iyon nang magkayakap. She could say that she never found only a better half in him but also a great friend. I wanna do this to you. I miss doing this, love. Ngumisi ito at idinikit ang ibaba sa putan niya at saka doon gumiling. Namumula niyang kinagat ang labi at para siyang maiihi sa itsura nitong kumikembot. The mayor! The groom! Sigaw ng MC at palakpakan naman ng mga tao kasabay ng tawanan. Lalong dumikit sa Terence at hinawakan pa ang balakang niya kaya anong iling niya nang mas ihataw nito ang pagkiskis sa kanya. Walang hiya. Ang laswa mo! Natatawang sambit niya at ang laki din ng ngisi nito. Parang tuwang-tuwa sa sarili. Mayor na malaswa. You love this move, right? Surely, makakabuo tayo ulit sa dance move ko na to. Terence rubbed his crotch on her spine. Totoong matigas. Iyon at talagang tinatamaan yata siya. Diyos ko po. Ang lakas ng tawa niya at noon ito tumigil saka tumatawa rin na niyakap silang mag-ina. My babies. I love you both so much. Tig-isang halikang iginawad nito sa mga noon nila ni Snow bago siya nito itinangala at hinalikan ng mapusok sa labi sa gitna ng karamihan. He's now showy too. He's not afraid anymore and not shy to show how much he deeply loves her. And she'll always cherish that wonderful moment that doesn't happen only once in her lifetime. Because with Terence, it happens every single minute of the day. Dadid na yun talang, dadid ang mulad. Mami Dardar is mad.
Hawak ang isang stick ay nakapamewang ang maliit na si Snow sa may pintuan matapos nabuksan niyo ni Terence. Holy cow! Nga pa siya sa gulat dahil hindi na nga siya gumawa ng kaluskos pero nakaabang na pala sa kanya ang mga bungangera. Nakapamewang din si Fiona sa likod ng bata at twinning ang dalawa pati na facial expressions. Wala siyang kakampi. I'll translate the Snow's words anyway. Bakit ngayon ka lang, Daddy Damulag? Mommy Daldal is mad. Mad. Masungit kasi buntis ulit. 3 taon na si Snow at magiging ate na ito na isang lalaking bata sa loob ng sinapupunan ni Fiona. Kung noon si Leander ang kawawa na napaglinha ng asawa niya sa panganay nilang anak na halos araw-araw nitong karitihin kapag naiinis. Ngayon ay matalang niya ang walang latay kapag nagsaselos naman ito. Ang anak nila kapag galit sa kanya ay Daddy Damulag ang tawag pero kapag hindi ay Daddy Love. Terence could say that he made the best decision in his life when he fought for Fiona. Ibinigay niya lahat ng gusto nito kahit na ang pangarap nitong maging isang racer, kahit na hindi sumasabak sa contest. She only stopped when they found out that they're having a baby again. It's time to have another one. Hindi man nabuo ang pangalawang anak nila sa nakalipas na mga taon, sulit pa rin ang paghihintay. Akala nila ay hindi na sila magkakaanak pa dahil wala namang contraceptive, ay hindi kaagad nasundan si Snow. And he'd never ask her to use any pill or birth control. He will control. I'm sorry. Kinarga niya ang anak na babae at hinalikan nito sa labi na kaagad naman na pinalo siya sa ulo ng stick, kaya pumikit na lang siya. But Daddy, you made mommy try. But Daddy, you made my mommy cry. Tumingin siya sa misis na nakasimangot na kaya naman inilabas niya ang bulaklak na nakatago sa likod niya. Nag-preserve siya ng dinner date para sa kanila at personal siyang pumunta roon. It's supposed to be a surprise but then, here she is. She's jealous again. Kala yata nito'y nakalimutan niya at kung saan-saan siya pumunta pagkagaling sa opisina. Happy anniversary, Mommy Love. Pinalamlam niya ang mga mata at hindi naman ito nagsalita. Sumimangot lang pero kinuha naman ang bouquet. Paamoy? Anito kaya kusa siyang yumukod, yakap ito sa bewang. He smiled when she snips his neck. Paulit-ulit itong ganoon sa tuwing dumarating siya. Nagsaselos ito sa mga imaginaryong babae niya pero ang totoo, wala siyang babae. Mahal na mahal niya ang mag-iina niya at bakit naman siya maghahanapan ng iba? He understand that it's because of the hormones and to serve his memory right. Siya ang napakaseloso noon kaya anong karapatan niyang mainis. Seloso pa rin siya sa totoo lang pero sinasarili niya at may mga mata siyang nakatingin sa misis niya parati. Kapag may umaaligid, papatayin niya kaagad. He'll never ever give his angel away. Not a chance. How do I smell? Kumikislap ang mga mata niyang tiningnan ito sa mata. Amoy mo rin lang. Walang babae. He chuckled and kissed Fiona's head. I have. Nagkatingin na mag-ina na para bang naiintindihan ni Snow ang biro niya kaya pinukpok ulit siya ng stick sa ulo. Umuusok naman ang ilong ni Fiona na nakatingin sa kanya. Kaya ang lakas ng tawa niya. You two are my woman. My only woman in this world. He added after a while but his wife opened her mouth to speak. That's why he abruptly claimed her lips to seal her mouth and brushed off her doubts.